few moments later. Ang baon. On the spot. Abangan nyo guys yung travel vlog namin. Huwag nyo kalimutan subscribe, like, comment. So yan mga kasunggab, naglalakad na kami papuntang Bangon. Medyo malayo-layo rin yung nilakad namin. Siguro mga ilang bundok bago marating ang Bangon. Pero at least challenging yung paglalakad. Maraming nadaanan, madaming nakikitang magagandang tanawin sa paligid. Kaya guys, sundan nyo kami. Subaybayan nyo ang aming paglalakbay at makikita nyo ang magandang tanawin na makikita sa kinapuntan Stern Samar. Walang Tour iba, guide namin si ang Kuya Bangon Jeremy. Falls ng Anislag, kinapundan Stern Samar. So yan lang po guys, papunta na po kami niyan. Antayin nyo lang po hanggang makarating kami at doon nyo makikita yung gusto nyo makita. Hanggang dito na lang po guys, subaybayan nyo po hanggang matapos ang video ito. Thank you po. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life it is the Guys, ang putik. walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made up all that we find. No? So yan mga kasunggab, nasa Bangon na tayo. Yung falls di pa tumusolo, may aba. So falls. Ayan mga kasunggab, nandito na tayo sa falls. Ayan, diba? Ganun talaga yung tubig dito sa Dalisay. Pag tayo dito na Balinas, okay lang. Pag natulas, so yan mga kaigan, dito na tayo sa purified drinking water. Dito nga pala nakukuha yung nature spring. Parang Saka manamis yung- namis. Oo, ayun. Pero yun doon sa gilid, doon tumatay yung iba. So yan, di ba? Ganun po kapuro yung tubig dito guys, mga kasunggab. Puro water. Kung makikita nyo may mga lumot. So yung ibang lumot parang tae yata yan. Joke lang mga sunggab, baka kayo makaniwala. So ayun, Mala Paradise tayo mga kasunggab. Tingnan nyo naman. O diba? So yan. Mayroon ditong tinatawag na stopover. Yan ang tinatawag na stopover. Diba? May lumilipad. Sumunting paraiso nga pala. Diba? Nakikita yung bang lumilipad? Yan lang naman ang munting hardin ng buong Anislag. Sa akin dumadabo na. Perfect view. So mga kasunggab, pag nagustuhan nyo tong view na to, don't forget to like, subscribe, at comment na rin sa baba para sa susunod pang mga travel vlogs namin. Keep on watching. Nandito pa lang kami sa first stage ng ng Bangon. You know? Kikita nyo ba yan? Anong tawag dyan? Floating in chick. Saan na tayo punta?
Nakarip. Tangin tayo. Ngayon tayo. So ayun mga kasunggab, tapos na tayo sa entrance. Punta naman tayo sa exit. Diba? Ang dalan halangit. So, ayan guys. Ang lamig guys. Nakikita nyo ba? Sobrang linaw. Nakakuha mo naka-light. Kaya nakakuan. So ayan mga kasunggab, ang sarap ng tubig. Sarap. Kasing sarap ng pagmamahal niya. Wala pa. Yo. Sakit sa ulo. Bugal ka na. Naglulo. Wala akong pa. Matang huminin eh, magtalab. So, ayan guys. Tingnan nyo. Tatalo na yan. Maligo na kayo. Hindi ako maliwali. Maliligo ako mamaya. Hindi siya marunong maglangay guys. Intindihin natin. Alam nyo guys, Baka muna ka sa cellphone. doon lang ako maliligo sa mababaw dahil hindi ako marunong maglangoy. Kaya mauna silang maligo kaysa sa akin dahil sana naman akong iniiwan. Charot. So, ayan, pupunta tayo sa kabila para makita nyo ang mas magandang tanawin. Ito lang muna hindi masyadong malalim. Kasi kawawa naman yung camera woman natin. Hindi marunong maglangoy guys. Ah, Ako na nga baka mahulog. Mama cellphone ko dyan. ay, nahulog. Aray. Yan mga kasunggab, nandito na po kami ngayon. Oh my God, kailangan ko pang tawin. Akin na. Kuya Kapte. Hindi ako hawak sa cellphone ko yung hawak. Ay, Magigi. nakachinilas na yung isa natin. So yan mga kasunggab, nakikita nyo ba yon? So yan po yung pulse ng Kinapundan Storm Summer Anislag nga pala. So huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, click, share, and comment na din po para sa mga bagong video namin sa susunod. Pwede ako. So, ayan mga kaibigan. Lakas ang abol. Sige. Oh my God! Share a bit! Malayo-layo na rin. Pang malakas-lakas na kagos! Oh! Sobra guys, ang saya nito. Mga kasunggab, napakasaya dito, promise. Enjoy lang natin ang araw na to. Sarap sa pakiramdam. Kahit wala kang jowa, okay ka dito. Nangangalay na ako.
cellphone. Ito David. Nakasalita. Yo, madalunot lang mga kaigan. Ah! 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 Nababasa na yung cellphone ko. Baka di na dumala. Ah! Oh! Nakakalay na. Gusto ko lang maligo mga katunggab. Wala tayong cameraman. Alis na mga dito. Dito ka. Hindi ako nakakapaligo. Basang-basa na cellphone ko. Cameraman! Wala. Lang nasasala. Lang matigil. Ano mga ibig doon? May magdalok na po. Hello guys! Dito na naman tayo. Wala pa yun sa falls. Baby falls pa lang yan. So tingnan nyo, enjoy talaga dito sobra. Woo! Relax na relax ka. Woo! Papunta pa lang tayo sa falls. Papunta pa lang tayo sa falls. Oh, narito isa. Oh, tingnan mo. Kaya talaga. Galing talaga dito. Woo! Kikita naman. Yan, yung tubig na yan ay papunta yun sa falls. Yung kabila, yung falls na yan. Oh, di ba? Kaya dito. Isang challenge, kailangan mo lang dumapa kasi maano yung mga bato, madudulas yung bato. Sura talaga enjoy dito. Oh, malapit ng malubat. Ha? Mga katunggab, saan natin dyan, papunta pa lang sa falls. So, diretso na tayo sa Bangon. Ito na ang sinasabi ko, yung falls. Kailangan mag-ingat kasi paano yung mga bato. Kuya, okay lang ka na? Malarong-larong. Wala. Ito natin. Dito naman yun sa, papunta naman sa ano. Ang taas niyan, no? Taas yan guys, sobrang taas niyan. Wala kita natin. Lalo. Oh! Ay, ito nga, nandito lang. Kawawa, hindi marunong lumangoy. Oh, dahil sa ano yan, smoke na ano.
Malaba yung cam. Mga yan guys, malabo dahil sa ano ng tubig. Dilat, tigil. Isa naman natin, pakunta natin. Natatakot, yan hindi marunong lumagoy. Diyan ka lang sa gilid dumaan. Takot na takot ka. Alam mo. Oh, yung isa lang muna yung hahawa kasi pupunta rin ako doon. Tingnan natin kung ano talaga, kung malalim talaga. Aras guys! Ang saya ng travel vlog namin. Grabe, sobra. Lord na! Wait lang, nakakagalaw ang loob ko. Tama ko, Bensan! Guys, sobrang takot. Okay na! Ikot pa ako. Kailanganin nga di. Guys, kung susukatin natin yan, siguro mga, sobrang taas kasi guys. Hindi ko alam kung ilang, meter. So, ayan guys. Malamig. Guys, sobrang lamig dito. Siguradong mag-i-enjoy kayo sa kakaligo. Promise. Guys, may mga parang insect nga. May parang insect na kumakapit sa'yo. Sa damit mo. Ganun yun. Para hindi ako masyadong lamigan, magbababad muna ako dito. So guys, ako rin nagbababad ng tubig.